Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Balik na tayo sa usual twice a week na update. Ngayong araw po ng linggo hanggang Martes, Hulyo 30 hanggang Agosto 1, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, umpisa na natin ang update. Ito yung CAPSAT na ginawa natin kagabi and valid ito hanggang ngayong araw nito ng linggo. At nakita po natin na yung bagyong si Egay ay nasa may inland areas na po ng China. Natutunaw na po siya. Baka LPA na lang po siya sa mga oras na ito. Nagbibigay pa rin mga ulan dyan sa bahagi na niyan ng China. At yung monsoon trough ay nakakabit pa rin mula kay Egay hanggang sa isang bagyo na nag-form. Ito po si Falcon. At kasalukuyan, hindi pa rin nagbabago ang kanyang forecast track. Since last tayo nagbigay ng final update kay Egay, ganun pa rin ang kanyang track patungong Southern Islands of Japan. At yung monsoon trough, magbibigay po ng mga mainit pa rin ang panahon. Although sa hapon ng gabi, may mga isolated rain showers and thunderstorms. At magiging mas maulan po dito sa Caloocan Baguio po ng gitnang Luzon. At Visayas, Western Visayas, lalong-lalo na. At Caloocan Baguio po ng Mimaropa. Dahil po sa patuloy na efekto po ng habagat na pinalitan po ni Falcon ang paghila sa kanya. Ito po yung kanyang international name, Canon. Okay? So, yan po siya na yun. At sa mga oras na ito, nasa tapat na po siya ng Cagayan. Roughly 800 kilometers away. Ang kanyang lakas ay 100 kilometro. Bawat oras, malapit sa gitna. Tinasan po ito magiging typhoon on or before magdaan siya sa may area po ng Okinawa sa darating pong August 1. And then, habang ito po ay patungo dito sa area na ito, ay patuloy pa rin magbibigay po ng paghikayat sa habagat sa Caloocan Baguio po ng Luzon, lalong-lalo na. Okay? Samantalang, ibang bagay ng ating bansa ay magiging magandang panahon. Sa hapon ng gabi, may mga isolated rain showers and thunderstorms, mostly cloudy, at may konting hangin din mula sa habagat o southwest. At ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin tropical cyclone page. Ito po ay since actually kagabi pa ito, hindi nag-update since siguro nagkaroon ng problem yung kanilang servers. At punta natin yung latest na yon. Ito po yung mula sa weathernerds.org. At nakikita po ninyo yung infrared satellite animation itong bagyong ito. At malapit na po siya maging isang ganap na typhoon. Gaya ng sinabi ko, 100 kilometro bawat oras at kasing laki rin siya ni Egay, almost 1,000 kilometers across. At ito po ay kumikilos pa hilagang kanluran sa general direction po ng Okinawa. So dito po siya papunta at malayo po sa ating bansa kaya wala po tayong storm watch or storm advisory sa bagyong ito. At itong pagdaan dito ng bagyong ito ay patuloy na magpapahikayat ng tinatawag nating hanging habagat dito po sa may Caloocan Baguio po ng gitnang Luzon. Then later on, mag-spread po yan dito sa may Caloocan Baguio po ng Cordillera at Ilocos regions. At so, yung mga on and off rainfall ay patuloy, lalo na po sa hapon ng gabi dito po sa Caloocan Baguio po ng Central Luzon at Occidental Mindoro. At dito po sa Metro Manila, ganun din po. Hapon na gabi ay may mga thunderstorms at ulan, dala ng habagat. Samantalang ibang bagay ng ating bansa ay mukhang kalat-kalat lamang po ng mga pag-ulan. Lalo po dito sa may Eastern Visayas, Eastern Bicol, at ibang bagay po ng Kabisayaan. So ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Nakikita ninyo how large itong bagyong ito, gaano kalaki siya. At unti-unti po siyang nagde-develop. At nagpa-form na po yung kanyang eye. A sign na any moment today, baka maging isa na po siyang ganap na typhoon. So yan po ang habagat. Nag-standby lang dito sa may Caloocan Baguio po ng gitnang Luzon. Ang ibang ulap ay nakaka-penetrate po dito sa may Zambales, Pangasinan, Bataan, Cavite, Metro Manila,
kanluran bahagi po ng Mindoro, sa may Occidental Mindoro, at dito rin po sa may Coron at Busuanga at hilagang bahagi po ng Palawan. So expect po may mga on and off rainfall po na magaganap dyan, dala po ng hanging habagat. The rest of Visayas, Bicol region ay makulimlim ang palagay ng panahon, na may mga isolated rain showers and thunderstorms lalo po sa hapon na gabi. At medyo mahangin po mula sa Timog Kanluran ang makakanasan po dito sa may bahagi po ng Kabisayaan dahil po sa habagat. Okay? So, yan po ang kinalalagyan ng bagyong si Falcon. At ito po yung Asian agencies, lahat po sa kanila nag-agree na dadaan po ito sa may area po ng Okinawa within the next 48 hours. So, dadaan po yan ng early morning ng August 1, Martes, at ito po ay tuloy-tuloy po na mag-west-northwest, mag-change yung kanyang direction, at possible landfall po dito sa may southeastern China o eastern China, south of Shanghai. So, habang ito po ay nandito, ay magpapaibayo po ng tinatawag nating habagat dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ng Metro Manila. So, ito po yung latest wind forecast mula sa European model. So, hanggang sa August 2, papakita natin sa inyo ang kanyang galaw. So, bukas, August 31, nandyan na po siya. Papalapit na po sa Okinawa. August 1, dadaan po siya sa Okinawa, patungo sa southeastern China. At yung habagat at patuloy pa rin dito sa kanluran bahagi po ng Luzon. At sa Miyerkules, papalapit na po siya sa coastal waters ng southeastern China. August 3, ito po ay landfall na po sa may southeastern China. So, medyo magla-landfall po siya ng gabi ng August 2. Okay? And then, yung habagat ay mukhang akit ng bagya dito na sa may Batanes at western sections po ng gitna at hilagang Luzon. Patuloy pa rin dyan. And sa August 4, meron na naman po mag-form na posibleng bagong bagyo dito sa may northwest of Guam. At siya na naman ang papalit ng habagat. But meron na naman pong isang kaulapan dito sa may Okinawa. Probably yung leftover ng bagyong si Falcon mukhang magde-develop din bilang isang bagyo dito po sa may Okinawa area. That's why sa susunod na linggo, Agosto 6, fully developed na rin siya bilang isang bagyo. But ang good news dito ay lahat yan papunta sa southern Japan. Pero ang problema nito, yung habagat ay patuloy pa rin makaka-apekto sa kanluran bahagi ng ating bansa. So, kakaroon pa rin tayong ulan, pabugso-bugso, hanggang sa susunod na 7 days. Okay? 6 hanggang 7 araw. So, ganyan po talaga. Usually, pag bumapatak ng Agosto, yung tinatawag nating siyam-siyam o minsan 1 to 2 weeks of continued on and off rainfall, dala ng habagat o yung monsoon rains ay patuloy po niyan. Lalong-lalo na kapag maraming bagyo po nag-form dito sa may south of Japan, kahit nasa labas po ng par, ay magkakahikayat po yan ng pag-pool ng habagat. Especially pag stationary po yan, grabe pong effect ng habagat sa atin. So, watch out na lang po yan. Okay? So, hanggang August 8, yan po ang epekto ng habagat sa kanluran bahagi po ng Luzon. Let's hope and pray na sana hindi grabe po yung ulan dahil po kawawa po mga kababayan natin sa kanluran bahagi. So let's move now to the European model 3-hourly forecast. Ito po yung 3 oras na forecast hanggang sa susunod na 6 na araw. At nakita nyo, naglandfall po dyan sa may Okinawa, landfall sa may China. Pero yung habagat ay patuloy pa rin dito. Nakaka-apekto sa kanluran bahagi po ng Luzon. Yan po. So, nakikita niyo yung green hanggang red, yellow. Yan po yung mga occasional monsoon rains, dala ng habagat na papaibayo po nitong bagyong ito. Samantalang ibang bagay ng bansa ay tuyo na may mga isolated rain showers lang and thunderstorms sa hapon ng gabi. But mostly medyo dry talaga ang panahon sa ibang bagay ng ating bansa except itong kanluran bahagi po ng Luzon. Okay? Dahil po yan sa habagat na pinapaibayo nitong bagyong Falcon. Now, sa rainfall accumulation for the next 3 days, so ito po yung gagalawin ng bagyong si Falcon. Nandito siya na yon. Okay?
So, habang siya gumagalaw dito, kaya nakikita niyo yung pag-spread ng very intense o heavy rainfall of more than 100 millimeters dito sa bahagi nito na dadaanan ng bagyo. Dito naman sa atin, ito naman po yung tinatawag nating habagat. So, yan. Always bring your umbrella, rain gear, dahil nandiyan talaga po ang habagat. Patuloy na makaka-experience ng mga on and off rainfall or hanggang continuous monsoon rains sa kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila at Mindoro. At ang iba ay nakaka-penetrate din sa kanluran bahagi po ng Panay, Cuyo Island. Okay, at dito rin po sa hilagang bahagi po ng Palawan, kasama po ang Coron at Busuanga. So, that's the nature ng paghila ng mga bagyo sa habagat tuwing buwan ng Agosto. Lalo na po ang Agosto, yan po ang peak months ng habagat. September, slowly hina na po ang habagat. At meron pa nga dito sa likod niya na posibleng next tropical cyclone. So, halos back-to-back na po ang mga cyclones na yon. Okay? Dahil papasok na tayo sa peak months ng tropical cyclones, especially August. On the average, nakaka-4 hanggang 7 na nag-form po sa buong bahagi po ng Western Pacific. But hindi naman lahat papuntang Pilipinas. So, kaya nakikita natin nasa taas sila lahat, but ang effects naman sa atin indirectly ay yung paghila nito sa habagat. Okay? Actually, yan po ang natural occurring weather conditions na nagbibigay ng mga ulan sa mga farmlands ng buong bansa. Kung wala ang habagat, hindi tayo magiging agricultural area. Okay? So, pasalamat tayo may habagat at i-pray lang natin na hindi sobra ang ulan dahil po nakaka-affect po yan sa mga communities na lagi na lang binabaha kapag tuwing panahon ng habagat. So, yan po ang ating latest update at babalik ulit tayo sa susunod na ilang araw. Ito ulit si Mike Padua. Be #weatherwiser. At I hope nasa maganda kayong kalagayan. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.